So, good day guys, no? Nasa pangatlong tutorial na tayo about sa 2D drafting natin sa Autocad 2019. At ngayon, ang pag-aaralan natin is about sa preparation ng project or mga dapat natin gawin bago tayo mag-start ng project. By the way, sa last kong upload about sa user interface, nakalimutan kong elaborate kung ano yung tawag dito na nasa baba, no? So, ang tawag natin dito sa baba is status bar. So, ito yung pag-aaralan natin ngayon at saka may mga basic na kayong alam. Siguro naman may mga basic na kayong alam dito kung paano gamitin yung iba dito. Pero ngayon, ang itatakal natin ngayon is lahat. So, umpisahan natin dito sa selection muna tayo. So, nabanggit ko na dito sa una kong vlog ata o sa una kong tutorial or sa pangalawa, which is yung pagsiselect from left to right and then yung right to left. So, pinagkaiba nun is kapag nag-select ka ng from right to left, kung ano lang yung nakapaloob sa selection mo, which is yung buong object, yun lang yung masaselect. Compare natin yung left to right na selection, which is kung ano yung nasagi ng selection kahit hindi pa yung buo na object, itong circle na to, kahit hindi pa yung buo na circle yung nasa-select natin, kahit na-touch lang siya, masaselect yan siya. Yun yung pinagkaiba ng dalawang selection. Next is yung mouse wheel natin or yung bilog sa may mouse natin, yung in between ng right click at saka ng left click. Kapag dinouble tap mo yun is ang mangyayari, lahat ng object or lahat ng mga drawing mo sa workspace is magiging fit sa may screen. Halimbawa na lang maglagay tayo dito ng line. Ayan, escape. Kapag double click mo yung mouse wheel, mag-fit siya sa my screen lahat ng drawing mo. So, delete muna natin to. So, next is yung start na tayo nasa baba. Una muna nating gawin or una nating aalamin is kung ano ba yung type ng drawing yung gagawin natin. Since yung tutorial na to is about 2D drafting lang, kailangan yung interface natin is pang 2D lang talaga. So what if pang 3D yung gagawin natin? So dito tayo mangingialam sa workspace switching. So kung halimbawa lang na pang 3D modeling yung gagawin mo, change mo lang siya sa 3D modeling. Ayan, mag-iiba na yung user interface natin. And then yung isa naman is pang basic lang na 3D, which is yung mag-extrude, revolve, ayun mga yan. Yan yun. Since ang gagawin lang natin or ang tutorial lang na to is about lang sa 2D, so yung siselect natin of course yung pang 2D lang, which is yung drafting and annotation. Ayan, hide muna natin tong properties. So kanina yung sa mouse wheel pala, nakalimutan ko din, kapag dinouble click nyo yun, nag-fit sa my screen. Kapag hinold nyo yung mouse wheel, click nyo siya ng matagal, para siyang nagiging hinohold nya yung current view mo, and then pwede mo igalaw-galaw. Ayan, and then yung left click, selection yan, then yung right click, mga basic options. Ayan, or basic menu. So after natin sa workspace switchings, ang gawin natin is mag-set tayo kung anong units or sa kada drawing natin ano yung kino-consider natin na units ng bawat input natin na dimensions.
So, pwede mong i-type na buong word na units or UN lang. So, eto, ang gagawin natin, kinahiligan ko kasi is meters lang and then decimal. So, yan lang yung kailangan natin pakialaman dito. Position, kung gusto nyong kapag nag-round off, kung anong gusto nyong, kung ilang decimal point. Pero sa akin kasi, or yung mga i-display lang niya is 2 decimal point lang. Or I mean, ito yung estimation niya, hanggang 2 points lang. And then dito, sa decimal, ayun, 2 points natin ang gagamitin natin. 2 points lang din ang gagamitin natin. And then sa degree, ganyan lang din, 2 lang din. And then, ayan, okay na yan. So, click nyo lang ng okay. So, yung next natin is snap mode. Dito sa snap mode naman, which is eto, ayan, meron dyan 2, which is yung grid. Sa yung etong nakikita nyong mga square sa likod or mga line, may vertical lines tayo at saka may horizontal line tayo. So, pwede natin siyang itago. Ayan. Pwede rin natin siyang i-customize. Halimbawa na lang na, kung gusto mo yung bawat major lines is yung spacing lang nila, yung spacing lang ng bawat major line is change natin sa 1. Ayan. And then yung bawat major line, kung ilang lines yung in between. So, pagpalagay natin, gusto natin ng 10. So, click natin na okay. And then, ayun. Meron na tayong in every major line. Yung distance niya is 1 unit. And then, yung mga lines in between major line is meron tayong 10. Ayan, yun. And then, sa next natin is yung isometric drafting, which is eto yun. So, ano nga ba itong isometric drafting, no? Umpisa natin siya dito. Sa itong bilog na to. Ayan. So, kapag inon nyo yan, meron kang mga choices dyan, which is kung anong degree yung mga gusto nyo. Halimbawa na lang, kung ano yung every draw nyo or every ikot nyo ng mouse, halimbawa na lang ng ganito, line, every ikot nyo ng mouse, may lalabas yan siya na parang green. Or it means, every lalabas yung green, naka-indicate yan siya dito. Halimbawa, ay dito pala. Halimbawa, ang inactive mo dito is 45-90. Every 45 degree, lalabas yung green na yon. Kung gusto mong every 30 degree, pwede rin. So, eto 30 degree yan. Eto, 90. Wait lang, change natin yung sa units ng precision degree decimal. Decimal degree nun tayo, no? Ayan. Halimbawa, kung gusto mo ng every 10 degree, lalabas yung parang suggestion kasi yung para sa akin yung green na yun eh. Halimbawa, kung gusto nyo ng every, ano yun na select natin, every 10 degree, lalabas yun. Ayan. Yan yung function na itong polar tracking.
Then yung next is yung auto mode, or yung sa halimbawang magdodraw ka ng line, ayan, ang ina-allowed niya lang is yung every major degree or every 90 degree na mga draw, or tawag dyan, kumbaga nire-restrict niya lang yung, or nililimit niya lang yung galaw ng cursor mo in every 90 degree. Ayan yun. Pero pwede rin naman kasi siyang kapag sa huling line na, halimbawa i-close mo na yung drawing mo, eto, ayan. So what if ganyan, no, hindi niya mako-close, pwede mo i-point lang dito sa endpoint niya, as long as sa next na pag-aaralan natin, which is etong snap cursor, or yung tinatawag nating object snap, is may mga may mga tama kang na-on dyan para mag-highlight or lalabas yung green dito sa may point niya or sa dulo. So bago yan, ito muna tayo sa may drafting. Pag-aaralan muna natin kung ano itong isometric drafting. Kapag naka-on tong isometric drafting, para siyang naka 3D yung drawing mo. May iba-iba tayong isometric drafting. Kapag naka-on yan, pwede mo siyang i-iso pa left, ayan, iso pa top, ayan, and then i-iso mo siya pa right, which is ayan. Pero kasi ang gagawin lang natin is naka 2D lang, so hindi natin to kailangan i-on, kailangan nakaganyan lang tayo. So next na pag-aaralan natin is about dun sa snap cursor, or yung tinatawag na object snap, which is eto yun, snap cursor to 2D reference point. So ano nga ba to, no? So off muna natin tong isa. So kapag naka-on to, ito yung ano niya, yung green na lumalabas. Halimbawang kapag naka-off yan, nakalimutan ko i-discuss pala itong ano, no, itong snap to drawing grid. Kapag naka-on yan, pansinin nyo yung galaw ng cursor nyo. Yung galaw niya lang dyan is it's either nasa gitna nung intersection ng vertical axis at saka na horizontal axis na kanina pinakialaman natin dun sa may etong sa snap setting. Yung galaw nyo lang yan is either nasa gitna ng dalawang intersection or nasa mismong intersection kapag naka-on yan. So para sa akin, hindi siya helpful, or hindi siya nakakatulong kapag, or nakakatulong siya pero hindi hindi natin ganun ka-ideal, kaya i-off na lang natin siya. So balik tayo dito sa may show snapping reference line. Kumbaga kapag magla-line ka, L line, ayan, halimbawa na naka-on yung ito natin. So dito tayo sa may snap cursor, or yung tinatawag nating object snap. So eto, marami kang pwedeng gamitin dito. Kapag naka-on yan, marami kang option na pwedeng i-check or pwedeng magamit dyan. Halimbawa na lang yung endpoint. Kapag chinek mo yan and then in-on mo to, pwede mo kasing i-off. Pwede mo siyang on and off. And then kapag chinek mo yung endpoint, ano nga ba yung endpoint, no? So pag magdodraw ka ng line, halimbawa kung gusto mong start dito sa endpoint ng line na to, lalabas yung green, which means yan yung endpoint ng line na to or ng line na to. Next is yung etong midpoint.
itong midpoint na to, ang function niyan, kapag halimbawa magdodraw ka or magdodraw ka and then gusto mong i-start sa gitna ng sides na to, may lalabas dyan na triangle. Ayan. Yan yung function nung midpoint. Next is yung center. So, kapag chinek mo naman tong center, ang magiging function niyan is halimbawa, dito sa circle, kapag click mo yung sa may circumference niya, may lalabas yan na green, which means ito yung center nung circle na to. Ayan. Yan yung function yan. And then, next naman is yung geometric. Yung geometric na to, any polygon, basta naka-enclose siya or naka isang object lang siya. Kasi, ano yung sinasabi ko, no? Try natin i-intindihin yung sinasabi ko. May mga drawing kasi na pinagko-connect lang na mga lines gaya nito. Tingnan nyo yung pinagkaiba. Kapag sinelect ko yung isang part lang, buong object na yung mag-highlight. Compare mo dito, kapag sinelect mo yung isang object, isang ano lang yung nag-highlight. So, paano nga ba ginagawa yan? Eto, ginawa lang to sa pinaka-common way na alam natin, which is yung magkoconnect ka ng line, yung ganto. Ayan. And then, etong isa naman, delete muna natin to. Etong isa naman, ginawa yan either through rectangle, ayan, or through polyline. Ayan. Yung ganyan. Or kung halimbawa mang gumawa kayo ng naka-enclosed na kagaya neto, pwede mo tong i-convert sa or pwede mo tong i-convert as one object. So, paano? Pwede mo siyang maraming way. Kapag nakagawa ka na and then nakalimutan mong kailangan palang magiging isang object lang siya. So, pwede mo yang i-highlight lahat and then type join. Ayan. Magiging isa na yan. Pero kung gusto nyo namang ibalik yun sa dati, pwede mo siyang i-explode. Click mo lang yan again. Type mo explode. Ayan. So, babalik yun sa umpisa. So, inline, kung bakit natin yun inalam, kasi yung isang snap dito is about sa geometric center. Halimbawa, tanan nyo to kapag naka-check yun, and then kapag gusto mong mag-start sa center na tong object na to, gusto mong mag-start ng line dyan, click mo yan dito, then may lalabas na yan dyan. So, pagdating kasi dito, no, gawa ka ng line, kahit kung i-click mo man yan dyan, itututok mo yung cursor mo dyan sa ano nya, compare dito, na kapag tinutok mo lang sa may ano nya, may lalabas na siya na center. Ba, eto, ayan, lalabas yung pinakagitna ng object na to. Dito kasi hindi kasi siya as one object. Kumbaga compose siya ng mga lines. So, hindi siya isang object. So, next is yung node. Ano nga ba tong node? No? Kung napapansin nyo, may tatlong dot tayo dito. Uncheck muna natin yung iba. Yung node lang yung check natin para ma-appreciate natin kung ano yung function na itong node. So, yung function na itong node is kapag halimbawang tingnan natin dito sa draw and then may dot dito, multiple points. So, kapag gumawa ka ng mga multiple points, ayan, yung magiging function nung kapag chinek mo yung node and then naka-on yung snap mo, yung magiging function lang yan kapag halimbawa gusto mo mag-drawing is pagko-connect or may lalabas yan na itong green na to, which means yung cursor mo is natapat na dun sa mga points na yon or mga node. Tingnan natin kapag turn off natin to, ayan, so walang lalabas dyan.
halimbawa mong tansyahin mo na ganyan, nasa gitna na yan. Lahat ng snap, kapag naka-off yung snap, hindi talaga yan siya magko-connect. Halimbawang ganyan lang, no? So, hindi talaga siya, or kahit anong tansya mo, hindi talaga siya magko-connect yan. Unless yung snap mo is naka-on. And then, kung ano yung gusto mong function na naka-check, dapat talaga is naka-check kung gusto mo ano yung gustong magiging function dyan. So, dito sa node na to, pwede mong pagko-connect-connectin yung mga nodes na to or mga points na to. Ayan yung magiging function ng node na snap na yan. Ayan. Delete na lang natin. So, next is yung quadrant. Ano nga ba tong quadrant, no? Ang function naman nitong quadrant, which is yung quadrantal nung isang circle. Halimbawa, dito sa 90 niya, sa 180 niya, at saka sa 270 niya, yan nalabas yung mga quadrantal ano niya. Halimbawa, gusto mo mag-start ng line dito, ayan. Tapos dito ulit, ayan, dito ulit. Bali, yun yung magiging function ng quadrant. Next is yung intersection. Yung intersection naman, napaka-self-explanatory, no? Kung gusto mag-start ng line sa intersection ng object na to, nitong square, at saka itong line na to, may lalabas dyan na green. Ayan. Bawa dito, ayan. Yan yung function ng intersection. And then next is yung extension. Pasensya na kayo sa mouse ko kasi nag-double click siya. So yung extension naman is halimbawa gagawa ka ng line, ayan, check muna natin yung endpoint. Ayan, kapag gagawa ka ng line, may lalabas din na green line dyan. Ibig sabihin yan, eto kasi yung iba kasi dahil yan dito kasi naka-on yung polar tracking natin. Try natin i-off, no? And then yung extension na yun, yung function niya is eto. Ibig sabihin lang yan, itong gagawing line natin is naka-inline with dun sa dating line na pinag-connectan natin, no? Or pinag-umpisahan natin. Ayan. Yan yung function ng extension. Next is yung insertion. Yung insertion na yan, yung parang mag-ano ka lang. Mag-insert ka lang ng line. Ayan. Yan yun siya. Next is yung perpendicular. Kapag chinek mo yan, tingnan natin, line, start ka dito, may lalabas na green. Ibig sabihin lang yan, etong line na yung bagong line na gagawin mo is magiging perpendicular dito sa line na to. Try natin ulit dito. Ayan. Kung i-check mo, tayo sa annotation, then yung angle, ato angular. Kung totoo mo i-measure yan, 90 talaga yan siya. So, ayun, yun yung magiging function ng perpendicular. And then yung tangent naman, pretty obvious na kapag gagawa ka ng line, and then yung gagawin mong line is tangential line, ayan, may lalabas siya na parang eto, yung parang sign na or parang symbol na tangential. Ayan siya. Ayan. Next is yung etong nearest. So, ano nga ba tong nearest, no? So, pag gagawa ka ng line, ibig sabihin lang nung nearest is
within the line. Ayan. Kumbaga mag-i-start ka ng bagong drawing mo and any points within this sides or line ng square or ng triangle. Ayan lang yon. Pag zoom in mo yan, talaga nakadikit talaga yan. Next is yung apparent intersection. Yung apparent intersection, pang same lang din sa intersection na yan. Ayan. Ayan. Ayan yun siya. Next is yung parallel lines. Habang magdodraw ka ng line, ayan, dito, tutok mo lang yan siya dyan, and then, may lalabas, itutok mo siya kung saang line mo siya ipaparallel. Halimbawa dito, ayan, paparallel mo siya dyan, ayan, may lalabas na green line. Parang yung perpendicular lang din kanina. So, ayan lahat yung function under sa object snap or snap cursor. Next natin is yung annotation, which is eto. Itong annotation na to, yung function lang yan. Halimbawa gumawa ka ng itong example na lang, itong ginawa kong text. May mga lumalabas, may mga kapag pinopoint mo yung cursor mo dun sa mga text na yun na ginawa ko, kung napapansin nyo, yung iba is mayroong annotation symbol na lumalabas. Kasi ginawa ko, or check natin yung properties na yan, no? Ayan. Under dyan, meron siyang annotation. Or kung pwede ba siyang or available ba siya for annotate. Try nating appreciate kung ano talaga to, no? So, yung mga naka-annotate lang dito is itong word na square at saka word na circle. So, ano nga ba yung function na ito, no? So, kapag iniba mo yung scaling ng drawing, sabihin yan lang yung mag-iiba. Ayan. Kumbaga, yung sizes niya, nag-iiba siya compare dun sa hindi naka-annotate or hindi naka-yes yung annotation ng properties ng isang text. So, try natin gumawa ng dimension. Ayan. Ayan, yung dimension na to, gawin natin yung annotation niyang naka-yes. So, asan ka na? So, kapag na-yes natin to, ayan, then binago natin yung scaling ng drawing, halimbawa 1:16. Kapag naka-on yan, magbabago talaga yung mga naka-yes lang yung annotation. So, yung next natin is eto, na ano natin to kanina. And then next is yung annotation monitor. Ano nga ba tong annotation monitor, no? Halimbawa gumawa ka ng dimension line and then mali yung tutok mo. Ayan. Or hindi siya sa end nakatutok. May lalabas na warning dyan. Ayan. Itong symbol na to. Kapag naka-on yan, minomonitor niya lahat ng annotation mo kung tama ba yung pagkalagay mo ng dimension na yan. So, pwede mo yan siyang i-reassociate. Ayan. Tapos hanggang
Wait, ulit natin. Gawa tayo ulit. Hanggang dito, ayan. So, pwede mo yan siyang i-reassociate. Ayan. So, eto. So, mawawala na yung warning signal ng monitoring niya. So, next is yung etong isolate objects. Ano nga ba itong isolate objects, no? Halimbawa, gusto mong gumawa ulit ng ganitong triangle, or kung halimbawa, try natin siyang i-move. Move natin siya in dito. So, halimbawa, gusto mong gumawa ng panibagong triangle, and then, ang daming object, which is, or may mga instances na nakakalito na, kasi ang dami. So, pwede mong i-isolate lang to. Ayan. Yan lang yung lilitaw talaga. Hindi ibig sabihin nung nawala na yung iba is na-delete na yon. Hindi siya nawawala. Kumbaga, or ito lang yung naka-hide lang yung iba, and then ito lang yung lilitaw kasi may gagawin kang something dyan sa triangle na yan or sa object na yan. Alam ba, gusto mong gumawa ng panibagong triangle, ayan, then pwede mong i-unhide ulit yung mga object kanina, no? Dito ka sa isolate and then end object isolation. So, lalabas na yung ibang mga object dyan. And then next is etong clear screen. Ano nga ba itong clear screen, no? Itong clear screen is kung gusto mo lang mawala yung mga interface and then pure drawing lang, since alam mo lahat ng mga command, pwedeng yung drawing lang yung palabas mo. Yan lang yung clear screen na yan. And then itong option na to, ito na sa gilid, ang tawag dyan is yung customization ng status bar. Halimbawa na lang gusto mong dagdagan, or halimbawa gusto kong idagdag tong quick properties na to. So, ayan. Kapag in-on mo yan, then nag-click ka dito, lalabas yung quick properties, or yung hindi siya gantong properties. Kumbaga yung ano lang, yung type ng line niya, which is naka-polyline siya, yung color, white, layer niya, nasa 0, ito, then line type niya, naka-bilayer siya. Ibig sabihin nun, depende sa layer niya kung ano yung line type na naka-assign dito. Ayan. So, ayun, yun yung customization. Kung gusto nyong dagdagan pa ulit yan, kayo nang bahala mag-explore kung ano gusto nyong idagdag dito. So, yun yung preparation bago gumawa ng project, or yung mga dapat mong gawin bago ka mag-start para mas mapabilis yung gawa mo. And then, isa pa is para alam mo kung ano yung nangyayari sa drawing mo. So, ayun. Thank you ulit sa pakikinig. Ano pa ba nakalimutan natin? So, feeling ko wala na, no? So, hanggang dito lang yung tutorial natin muna. And then, sa next upload, siguro na sa proper drawing na tayo. So, thank you.